Hello guys, good morning, good afternoon, or kung araw man pinapanood tong video na to. Happy day sa'yo. So by the way, once again, my name is Jelard Rodriguez and thank you for watching always my channel. So meron akong mga 600 plus subscribers sa maikling panahon. And then ngayon sa araw na to, i-share ko lang yung mga tips and knowledge ko about bunkering plan. Gagawa tayo ng bunkering plan ngayon. I-share ko sa inyo kung paano gumawa. Pero bago ang lahat, please subscribe to my channel para updated ka sa mga bagong videos na tulad nito. So, this is Jelard Rodriguez and this is my intro. Hello guys, once again, welcome sa aking channel. So kung hindi ka pa subscriber, subscribe ka na para updated ka sa mga bagong videos tulad nito. So by the way guys, ito yung ating topic for today is bunkering plan. So for example, meron tayong natanggap na telex mula sa ating company na magbabunkering tayo at port na 20 metric tons LSMGO na may SG na 0.85 sa temperature na 17 degrees. So, ating example lang to guys ha. So, yung example natin dito sa sa ating table, yung LSMGO tank natin 100% capacity is equivalent to 90 metric tons. Then, yung scenario natin, halimbawa walang laman yung tangke na kakargahan natin. So, mean to say ito, wala to. Kasi ito before bunkering. So, wala yan. Then ito, yung estimated mo na ilalagay. So nilagay ko na yung 20 metric tons kasi nga 20 metric tons. Then ito yun naman yung after bunkering, ito yung pipilapan natin mamaya. So dito din, meron din tayong calibration table na sa 48 cm mayroong 23.2 cubic meter, sa 49 mayroong 23.8, sa 50 merong 24.4. Then yung sa calibration table naman sa correction coefficient per centigrade, yung halimbawa may SG ka na 0.839 to 0.853, yung gagamitin mo na correction factor is 0.0064. Then kung 0.854 to 0.871 naman, yung gagamitin mo naman na correction factor is 0.0063. Then dito naman sa baba, yung 0.872 to 0.911, yung gagamitin mo naman is 0.0062. So disclaimer lang guys, ito example lang to guys para sa explanation purposes ko lang to. So hindi to siya tama kasi kada barko iba-iba yung correction factor niya. So ano pa ba? So first of all pala, kung bago kayo mag-bunkering, halimbawa, ma-receive nyo na yung 20 metric tons, alamin nyo agad kung ilang percent yun sa tangke. Kasi may company standard talaga tayo lagi na pag kada tangke, parang 80 to 85 almost sa mga kada company, 80 to 85 lang yung pwede mong ikarga sa kada tangke. So kung paano naman kunin yung percentage ng tangke, so diba, meron kang 20 na ikakarga, divide mo siya sa capacity ng 100% na 90. So meron kang 0.22, then i-times mo siya sa 100 para maging percent, then meron kang 22%. So ngayon 22% yung ikakarga mo sa tangke na 1 starboard LSMGO. Kasi na natin 22%. So ngayon, 20 metric ton, estimated to fill is 20 metric tons. Hanapin mo ngayon yung cubic meter na value ng 20 metric ton at saka yung sounding niya. So the formula is metric tons divided by SG. So magtataka kayo kung paano ako kinuha kasi ganito yan. Ito yung technique dyan guys. Parang Ohm's law din ba?
SG, then cubic meter. So pag hinanap nyo po yung SG, alam mo ba, SG yung hahanapin nyo, tatakpan nyo lang to. So mean to say, metric ton divided by cubic meter. So kung hahanapin nyo naman is cubic meter, metric ton divided by SG. Then kung hahanapin nyo naman is metric ton, so takpan nyo lang itong metric ton. So SG times cubic meter. So ngayon, cubic meter yung hahanapin natin. So hanapin, pero dapat i-corrected mo muna silang lahat. So ito hindi pa siya na-correct. Yung formula ng corrected naman, corrected SG is equals to SG at 15 temperature 2 minus temperature 1 tapos correction factor. So SG at 15 85 0.85, then minus ito minus, so temperature 2, yung temperature Q2 niya is 17, tapos yung temperature 1, wala dito yung temperature 1, constant to 15. So magkaka kayo kung bakit 15. Yung 15 kasi guys, sa table 54B, yung value ng 15 is equals to 1. Basta yun yung alam ko. 15 is equivalent to 1 sa table 54. Kaya gagamitin natin is, kaya laging 15 siya. Kasi yung value ng 15 is equals to 1. Then, the correction factor. So the correction factor, ang gagamitin natin is 0.0064. Kaya naging 0.0064 kasi yung SG natin is 0.85. Napasok siya dito. So dito 0.00064. So maging 0.85. Then 2 times 0.0064. Then 0.85 minus 0.00 0.0128. So magiging 0.84 na lang siya. Then yung 0.84 mo, so meron ka ng corrected temperature, meron ka ng temperature correction na SG at 17 na to. So yung 0.84 mo, ito na yung temperature correction mo, so ito na yung gagamitin mo dito. So meron ka ng metric tons. Yung metric tons is 20 divide 0.84 is equals to ilan ba? 20 metric tons divide 0.84 is equals to 23.80 cubic meter. So ito yung sagot niya. Then ito mo susulat 23.8 cubic meter. So ngayon hanapin mo naman yung sounding. So meron nga calibration table dito. So 23.8 is equivalent to 49. So meron lang kasimple guys. 28.0, hanapin mo lang sa calibration table. Then ngayon ito after bunkering, estimated siya guys. Yung sounding excuse me. Yung scenario natin wala siyang laman. So mean to say 49 pa rin to. Then yung cubic meter niya is 23.8 pa rin. Then the temperature is 17. Yan naman siyang laman kaya hindi nagbago yung temperature niya. Then yung SG niya pa rin is 0.84 na corrected na. Then dito naman sa yung sa metric tons niya is 20 metric tons. So just in case pag tapos ng bunkering nagbago yung temperature niya, ang gawa naging 20 to siya, naging 20. So ganito pa rin yung gagawin nyo. Kunin nyo pa rin yung temperature correction na tinatawag. So
So magiging papalitan nyo siya ng 20. So 20, then ito maging 5. Tapos yan, ipalitan nyo na lang. Tapos yun yung isulat nyo dito. So I hope guys may natutunan kayo sa araw na to kahit magulo yung explanation ko. Kasi nakalimutan ko din yung paano to mag-explain ng maigi, kasi matagal ko rin hindi nahawakan ulit yan kasi nga hindi ko na ano to hindi ko na hawak to. So I hope guys na may natutunan kayo, and huwag kalimutan mag-subscribe guys para updated kayo sa next vlog natin. So sa next vlog natin pala ay kukunin natin itong target sounding na 49. So yung 49 i-binkill yan guys, i-binkill niya. So itong 49 kukunin natin yan. Kung halimbawa 49 siya, tapos ngayon yung trim mo ngayon is 1.5 na, ilan na yung magiging target sounding mo. So in my next vlog i-explain ko kung paano siya kinukuha sa trim na 1.9, 1.5, then 2.0, 2.5, kung ilan yung dito 0.0, 0.0. So meron siyang 49. So dito ilan yung target sounding niya kung 1.5 yung trim. Kung 2.0 naman yung trim, ilan yung target sounding niya. And kung 2.5 naman yung trim, ilan yung target sounding niya. So in my next vlog, yan yung i-explain ko. So happy day to you, and God bless, and thank you for watching once again. This is Gerald Rodriguez, and see you next vlog.